Chacha. Uso ngayon yan dahil sa People's Initiative, PI, at sa alita ng Kongreso. Muli, Kongreso, Senado at House of Representatives, o HOR. Hindi lang po HOR ang Kongreso. Pero hindi yan ang tunay na bitin serye. Means to an end lang ang PI paraan para amyandahan o susugan ang mga economic provision ng saligang batas Ano ba ang economic provisions gaya ng sectoral versus party list pinagdebatehan sa 1986 Constitutional Commission o Concom kung ang ilalagay ba sa saligang batas ay sa isang banda Pambansang industrialisasyon, pagpapalakas ng local manufacturing sa pamamagitan ng taripa, buwis sa pag-aangkat o importasyon at pagkontrol ng pag-aangkat. Economic protectionism. Gaya ng ginawa ng ibang mga bansa sa mga produktong niluluwas natin o ine-export sa kanila. Layunin yan na tangkilikin ng Pilipino ang gawang lokal. Sa kabilang panig naman, malayang alakalan, free trade. Kabilang ang malayang pagpasok dito ng mga angkat na produkto o imports. Wala nang monopolyo para di masakit sa bulsa ng NOIPI ang di naman dekalidad na produkto. Papangalagaan ang mga Pilipinong negosyo laban sa hindi patas na paligsahan. Kompetisyon. Selective protectionism. Pag hindi lang patas. Pag patas, walang proteksyon. Hulaan nyo kung anong panig ang nanalo. Pero wag magalala. Umunlad naman ang Pilipinas. Yun nga lang, may kapalit. Nakalagay din sa ating konstitusyon ang 60-40. 60%, 60 pag-aari ng Pinoy, 40% naman pag-aari ng dayuhan o foreigner. Yung mga negosyong 60-40 o kung isang tao lang, dapat Pilipino. Sila lang ang pinapayagang maggalugad, magpaunlad at gumamit ng likas na yaman, magpatakbo ng kagamitang pambayan o public utility, at magpatakbo ng mga institusyong pang-edukasyon. Halimbawa, private school. Kung advertising na usong lost media, dapat, 70-30. 70%, 70 Pinoy. Kung mass media naman, 100% dapat. Tignan nyo nangyari sa Rappler. Yung 60-40 at 70-30, pinagtalunan yan sa Concom kung dapat ba itaas sa 75-25 o 66 and 2 thirds, 33 and 1 third. Yang 60-40 at 70-30 at 100 pag mass media, yan ang Filipino First Policy. At nabanggit ko na dati kung ano ang naging epekto niyan. Nakikinita kong ipapano ka lang papayagan ang kongreso sa pamamagitan ng batas unless otherwise provided by law na itaas ang minimum na 40% o 30% o zero pag mas media itaas ang pinapayagang pag-aari ng dayuhan sa isang negosyo sabihin natin kahit 50% 60 80, 100% pa nga ng negosyo ay pag-aari ng banyaga. Pwedeng payagan ng kongreso na pumasok sa mga industriyang kakabanggit ko lang. Parang yung pinapayagan ngayon pagdating sa paggalugad at pagpapaunlad ng langis. Pwede kahit 100% dayuhan. Ang tanong may langis ba Pinas? Siguro yang unless otherwise provided by law. Siguro yan ang magiging economic chacha. Kung magiging matagumpayan, makakatipid na sa abogado o law firm ang mga banyaga. Hindi na kailangan ng layering ng namini para itago kung sino ang tunay na may-ari para lumusot sa 6040 70-30 o 100. At dahil binabaan din ang buwis na binabayaran ng mga negosyo dahil sa CREATE, law, makakatipid ang mga banyagang negosyo na gustong pumasok sa mga industriyang binanggit ko. Tawang tanong ha, saan mapupunta yung matitipid? Saan napunta yung natipid ng mga negosyong nandito na? dahil sa create law. Voluntaryo bang napunta sa pagtataas ng sahod ng mga manggagawa? O voluntaryo bang ginawang regular na empleyado ang mga contractual, yung mga nasa bilateral o trilateral relationship na walang employer-employee relationship? Error 404. Not Found. Kahit wala namang economic chacha, nabuksan na rin naman ang telecom, airport, railway, at expressway sa mga banyaga dahil sa batas at IRR ng sinusugang Public Service Act. Muli nakatipid, pero sa napunta ang natipid, Saan napupunta ang mga kinikita dito? Ewan. Kaya kung magkakaroon man ng economic chacha, dapat siguradong may kapalit. Ilagay na mismo sa saligang batas. Huwag na magantay pa sa batas na ipapasa ng kongreso. Ano ang pwedeng kapalit? Ito sekreto, paborito ng mga negosyo. Insentibo. Incentives. Kung 100% ng negosyo ay pag-aari ng dayuhan, doble ang babayarang buwis kumpara sa mga negosyong Pinoy. Nasaan ang insentibo? Is pagdating pababa ng pababa ang buwis habang pababa ng pababa pag-aari ng dayuhan sa negosyo o kaya kung 100% ng negosyo ay pag-aari ng banyaga dapat halimbawa 50% ng kita sa Pilipinas dapat ilaan sa sahod ng mga manggagawa muli espagetting pababayan habang lumalaki ang pag-aari ng pinoy pag 60% Pinoy na, wala na ang kondisyong yan. O isa pa, dapat puro regular na empleyado, regular employees, ang mga manggagawa nila sa Pinas. Hindi pwede yung no employer-employee relationship. Kahit hindi eksaktong numero ang ipanukalang susog sa saligang batas pwede namang a proportion that shall be determined by law. Punot dulo, dapat may siguradong kapalit ang anumang economic chacha. Lalo na baliktad ang pagluluwag sa mga banyaga sa kung ano ang nakasaad sa konstitusyon ngayon na pwedeng liitan ng kongreso ang maximum na pwedeng pag-aari ng dayuhan at lakihan naman ang minimum na dapat pag-aari ng Pinoy. Ang utos nga ng konstitusyon ngayon, broaden the base of ownership for Filipinos. Damihan ang mga Pinoy na may ari ng mga negosyo. E paano magagawa yan kung ang Securities Regulation Code nga eh, English lang, di ba? Foreigners, they cannot have their cake and eat it too. Relationship are a two-way street. It takes two to tango. Alam niyo bang pinapayagang 100% foreigner na negosyo sa renewable energy? Hindi na kailangang baguhin ang saligang batas. Nagawa yan dahil sa elementary school science. Tayo na sa sineskwela. O high school science ba yan? Brain farts. Shorts. Hindi ko masasabi yan sa video na ito dahil hindi naman ito maikli. Kaya bitin serya na lang.